Guys, good morning, good morning. This is Eric Hilot, guys. Welcome to my channel. Hello. Eric Hilot ng Digo City, Davao del Sur. Ayan. Mindanao. Ayan. Mayong buntag, sir. Ano yung pamati? Ay, hawak, sakit. Sakit hawak, Manhukil. paano nagtiil, ano pa? Ulo. Ito ang ulo, sakit ulo. Sakit ulo ko. Oh. Hindi mo din sakit para pamata. Pula ba niya? Pagkaman. Ay, sakit man. Oh, Ano, sakit siya. sakit siya. Sa pagyan, Ano siguro niya. hawak, may likuan. Hawak, apil. Ay, Likod, likod. madala na na kayo. Dala na. Dala na ito na sakit. Kapila na ka nahilot, sir. Ano, may ganito eh. Nahilot ka. Ikaduhan na ron, oh. Kaduha na. Sige, sige. Kaduha na, meron eh. Kita na ka sa YouTube. Kita na. Ay, mag-likes na ka. Subscribe. Salamat. Wow na siya. Oh. Nanay, mga advertise. Diba, makita niyo mo na advertisement ako mga kuhan. Sige, gasa ito balik mo, sir? Kira na ito. Liwas na. Sa Kaya pa na kasihan. Kasihan? Dato. Datok. Sige. Gusto mo basa ko eh. Saan yung mga... Ito. Sige, ayan guys, welcome, no, shout out sa taga Datok, Riverside, Lipod. Datok, Datok Compound, ayan, shout out sa taga Datok Compound, Digo City, nasa sa Andre, atong tabangan, kay sakit do iyang hawak, likod, niya banod po yung do katiil, no, niya, sakit po yung ulo, nanatanan, no. Kaya gatong po nagdikunag, matula po na ang kuntang-kuntahon, magkadaghan mo na. Bro, daghan naman nung ganyan kung ipamatay mo. Daghan na kaya. Sige, so atong tabangan si Sir, inabanan sa pag-ampo sa Ginoo, kaya di man makaya o kita-kita lang, no? Niya, atong tabangan si Sir, niya, mamayo, kaya parang mamasahero pa ba yung taon. Niya, kumay mo Sir, dito mo sukol ulan. Ako na masahero dyan ko, dati. Niya, purang lain, masuklan ng kon. Daghan din nga nagan ako driver, naka-paralyze. Sukol ulan. Ada ko di. Pero di ka masukol. Itong kita na mag-pilot mo dari. Oo. Kung mag-ulan, dagan ko sa balay. Oo. Pero sa hili, matagbuan mo na ako, di mabasa na lang punta. Ano na lang. Ano na Dili lang. jud ka ka Dili, wala, uli. Nasukol jud ba ka nang Padli pa rin. daghan ba pasero? Dagan pa, bita. Pero Oo. kasama ni mo ng kwarta o pasayro. Ako din sa una, ni-testing man jud ko. Wag gyud ko ka. Hindi kay dagan. Bitik ka. Di ba? Mga ginagawa sa kilid-kilid tanan. Okay, naanaligid ko, bahala na mo di rin. Nawas at tunahon na Kung napasa naman ko, pero muli na lang ko. Uli nilang yun. At least gamay ra. Mayroon ang kuwan. Kaysa sige jud kag babad jud lo. Na pila ka oras na initan, adlaw. Pero bakit mayroon pa rin kung unang dili kayo init yung adlaw. Karon, sus. Init ang adlaw, init ang makina. Ya, di ka ligo nimo. Hinod, pero dugay pa mabod. Sige, sige. Lunggi ko. Dagan ko natabangan ang dresser nga mga driver nga dili na ka drive. Ato nabalik nila drive. Ano man ang Okay, so naman eh, pati nadabog atas di nakakrang, di naka. Ako na niya kang sukol lagi kulan. Kung dami ayuhan ta na. Ya, kung dami po ang sukol. Mogit. Sa man na may kwarta sa ting init. Diyan na lang sa ting init. Ayon lang yun sus dito. Naginuto ni mo lagi. Pero lami ang basada no, ulan. Ulan na eh. Ito na kahit testing ko na itong bago ko na may piligan. Ang itong magabilig, bisa ulan ka, basa kayo pa. Di sa musuod pagka nagkali-kali. Oo, nagana eh. Nabi na yung klase. Oo. Aso, samot yun. Pagkabas na kita na kung dag mga murag kapit na matagak. Dali-dali na ikaw gatot ko sa hero niya. Ulo. Dagan. Mas may man yun. Ulit kay daan. Hindi kayo, nandiyan kita. Kaya ang pansahero, permanente man. Yung mabikil ta, di na permanente. Standby. Sige. So ayan guys, shout out po din sa kung mga viewers outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention ang Malaysia, India, Indonesia. Of course, number one salamatan ako ang Pilipinas. Maraming salamat sa inyo, kabayan ako. Please subscribe mga kababayan. Please support me, no? Eric Hilot, no? Ginamita mo mga hilot na traditional, na with healing. Thank you so much. Mahilig mo sa mga hilot mo. Pwede mo comment kung ano na may mga pangutana, kung kabayan sa mga pangapislawat.
mapatabang ko sa inyo guys, please subscribe, like, and share po. Of course, shout out ko na po ang taga Japan, United States, Singapore, Vietnam, Thailand, Cambodia, Laos, of course, ang Toronto, Canada, Saudi Arabia, Kuwait. Thank you so much, no? Nagpa-shout out sila sa kuha. Yung ganahan mo comment lang kung gusto mo magpa-shout out sa inyong lugar o isang asad din sa Pilipinas. Of course, number one ako pasalamatan ang Vigo City, Davao del Sur, Mindanao. Thank you so much sa inyo, ha? Vigo City, Davao del Sur. Thank you so much sa mga suki. Ako ang mga customer na ko sa mga hilot. Ay mo kalimot ito sa mga bawal, no? Ingat-ingat kita tayo, no? Kaya nangutan na ako'y Facebook, Eric Hilot ang Binisaya o ang Eric Hilot ang traditional, ha? O sumunod ko, kasi huwag ka makabalo, na ako'y Facebook, Eric Hilot ang Binisaya o ang Eric Hilot ang traditional. Ayan guys, so mag-hilot ako guys. Shout out sa taga Dato Compound, Digos City. Yes sir, amin mo t-shirt. Sabod na. Kaya para may musunod daw. Apa daw? Para isa. Ako na nato pa niya. Okay, tulog. Ilog na. Sakit ako. Iwan na yun. Pasangin lang rin ang edad. Murag tinutiro, mapagdihan siguro. Agad po mga laban pa sa komunidad ay. Okay, saka kamay sa. Kamay lang. Ano lang kamay. Kamot na to. Sama. Ayan, toyo. Ang kana, irog ko. Kana, okay ka na. Isa kaya mo bukan sa mata mo. Yan guys, please subscribe po. Kasi wala pa kakasubscribe. May nalang madungagag isa. So, ito si mamo. Dahil magito po sila. Ipaspasan gina ko kay grabing hutoy. Pero na wala ihutoy no. Wala di na magani muli. Wala sige po nagilingis. Ayan na. Admit mo to, nakapaguli mo yung kasko ba? Kasi doon napag-ausun na yun. Ito. Sa tawag yung puto-putukan. Ano yung tinapangan, boss? Ha? Rogelio. Oh, bro, lahat dito mahilot, no? Magkuhan juga ba, no, nga? Ay. Karintura ng tulog at may mga mahal. Mas, wala na.
sa ilong, ano, bungkag. Mm. Hasta sa kita, pero, kami sa eh, Okay. wasan lagi ah. Kahit kung traditional kaya sa hospital man. Ala. Sumutuo ra gud po. Ako, matupag sa dili, ano ko sa nga, kita sa gamay ko, kausan ko sa hospital, natulog na ko ka ng, kuwan sa lubig ka ng, balasa bitaw ko, Ah. sugat ang ka ng, natukom, Mm. igo sa kong tuhod ba, Sakit. unang kabog, hindi ako sinapos sa panoy, tuhod. Yung nakayag, banda, sa kita, ibot ang natukom. Parang ito, kalintura, ano, kuwan, ibo, Pinilot lang nga na, ako ba, nagtatanag na mga gabon, mga saya. Naganahan ko, pinutol ko na rin. Ang lawas na. Kapag kayo na ito dito, kahit ito ko nagwato. Ano? Luto? Ito lang, katanan to rin ba? Ma'am. Buhay, panungot, kaligura, upo, putoy, baimong, di siya pwede ginawa pa dyan, Parang magawas, main. Wala, nagbaha bro, no? Ha? Yan ay, naging siya nilihukan. Yan ay, naging mga tabangunon mo dyan.
Di ba kamay ng boss? Ako na ito, yung mo. Naman. Ang dami ko, 1980s pa ito. Ako 20s. Ang ganda mo ka? Ay, ganito sa bukid. Anak Davao. Davao. Siyempre, ngayon ka medical certificate. Kung paano sa kung baga ka na may spot ng baga na to. Oo. Advice na sa doktor na nag-inaw ka na. Pero yun, oo. Manangis na kay delikado. Kaya na may spot yung baga. Punta na kay. Kaya hindi duwa-duwa ba? Kung nandito. Nalamig yan rin, boss. Isang pa. Nung mga kumakaw, di kaya sa balay nga. Tingin mo sa balay nga sundo. Bahala ko niya. Okay na ko. May natubig, may kalaban. Ha? May natubig, may kalaban. Tubig yun. Punta gani, may gamit yung matutulog dito. Mga nakapagay mo dito. Sa Amerika. Kahit may sukar-sukar. Ang wala yung nagstulog na nga siya. Parking ka naman Disyembre. Mga kamunan din tayo. Bahala kung bubundog mo. Sa po tayo. Hindi na mo gina. Ang wala. Kami na driver. Ay, sus. Skill galit. Ano na ka-group? Ano na sa... Ano? Tapos ka sa... Ano na? Ano mo? Sakit na, ba't yan mo ano yan? Okay. Ah, magsakit, magandang tao. Masakit na. Kalikay, Panuhot lang. kalikay ka ba? Kasi ka lang, sakit ka rin yung tinayuan, ha? Ha? Wala kami na surprise. Abay pa ko. Kalikay ka. Ay pa, manghilot. Manginom pa. Pag-ilot, inom. Uy, magaling ko. May sukar-sukar. Ah. Hindi mo siya ito. May sukar-sukar, ha? Pagal. Ah. Nakati na niya ito. Pumunta niya ito. Mas ko. Natugan ako dito muna sa nag-ayon ko. Natanggal ang kami. Natanggal ang job. Yeah. So, mabaga ang kasis. Sus. Pero mag-ipag na nga ito ng gagmay. Ang ko. Yung muli, dito sa kong katigil. Salay.
Sanay. Pero nandala ko na kung karsa ang muli, nakuha na kong Pero may sakit. wala, pero ako ang bagat, hindi na ako madalang karsa ang ano eh. Jeep. Wala ko mo yung anino, iniwang kayo. Wala na kadaog hino sa jeep. Karsa. Kalitan niya, katanan niya nga. Nakduko Ah. sanay na ang chassis. Ang dalian niya, kakarsa lagi. Huwag pa. Ko ha. Balik siguro kung online. After baga 30 minutos. Kamot ni ko. Ano ko yung nakapansin ba? Nagkamot ko dato. Ano dalo? Karsa sa kasara ko naman. Ah. Pero kaya man ako muli. Kita mo na kung makatiin. Kaya na basa muli. Basta gawin sa pagbulo. Lawas ng bulo kasi hindi ko barbil. Oh, isdan ko. Wala pang alas 10 pa? Ha? Wala pang alas 10? Wala. Ah, wala na. Timing po. Ayun na si Tawid. ma'am. Ayun na si ma'am eh. Di mo ni sir? Ay, ma'am siguro na. Bulan siguro kung na hindi na. Ayun na si ma'am eh. Salamat. Grabe ka buhi. Hindi ko siya malito. Oo, mo yun. Hayop na lang. Ha? Hayop na lang. Ganiya putin tuluyag no. Pwede tayo. Anak isa na lamay na doon. Bingkawa. Kung na lang kita nga, kulay ang nga ba? Lain na dyan sa pagawat. Dili na sa parang termino ba? Saan man? Kagkakay, gusto na mo nakabuha. Ano pang gana? Oo. Paano ito niya si Ken White? Close dito sa niyo. Dili ka mo. Sumang ka ng... Lita na ikaw mo, Tiko. Ang sa imong plano dong utso? Tay, wala man taong tayo halin dong. Wala bibigya. Pwede halin na.
rin nak, sa amin nak. Kumapit ang December, Magi. Yay! Awara bulo. Awal, nakailaya na o kay huwag mo siya tinda. Kaya ang halin, hindi mo niya gustuon. Bulog lagi, mapalit. Panginan ka, dahil kagkalipot bikas. Wala, dali na muna ka pagkitiran. Hello. May buntag, ma'am. Ikaw na itong nagpabok o alas 10 sa hilot, ma'am, no? Kung ikaw nagburutan Ikaw ng itong nagpabok tubig o dra, alas 10 amang. sa hilot? Mang, ikaw nagburutan ng tubig dra, ah. Makakadulong ba siya? Sige, ma'am. Mang, mo itong burutan ng tubig dra. Ito may tingin. Ha? Mutana ito sa daan nga, wapag gilid. Mutana siya. Pili bayad, hindi ka bayad. Kinana ko na sa YouTube, kasi mahal daw, kinana sa YouTube. Oo, magdapat. 100 sa isa. Kaya lang, kaya lang. Ano pa niluwi ka tanaw? Di ka po kuminatadal. Di ka po dikot sa dikuan. Dikot sa Rio de Almacin. Sayang tapos, sayang. Kanay mo muna saan ba? Oo. Unto ka dyan. Asa mo kita, hinanap sa pangre. Hindi ka kakita agad. At taga sa park, 11:50. Mark expert. Sabi mo ba? Kung ano naman din akong bilang. Mahago lang, dahil na kabayaran akong hago ba? Yung ako gusto na po kung maayaw. Gusto meron. Wala lang ganun. Kailan na ito nagkuon? Para kung maka-afford ko pa. Kailan dito siya? Lalaki. Yung anak na ko daw. Yung anak ko. Ano, sakit? Basta magkakaon na gami. Pag mo sakit, undang na po na. Alam na. Ano? Hanggang natagpuan rin. Sa ilog. Ako na rin, nanay pong bayan. Naon daw ito mga ibiris. Ibiris? Ibiris mo yung mga milyon. Ako parang mga 2 milyon ba? Lugod ng mga tag-mintos. Mahapit naman kung doon kong bayan. May ba man itong basurero? Masintos? Ay, sa tat! Tanaw na ba mo? Tanaw na rin sa kuha. Ay! Kamu to alas 10 na? Ulat lang sa tao. Natulat ang tama mo. Dalan sa mo. Lapas mo na yung kamay. Ayun, basura ni mo. Inunok mo butang sa ilalim ba? Para sa sabihan, dagang may basura din sa sinan ba? Basurahan. Oo? Ano ba kapagyan ni Lilid? Manilid! Manilid! Ay, sambot! Tingnan mo
kadre bro. Nang bulak ko ta mo. Lusot sa dadak ko. Kaya ko kung Kaya mo dre gamay mo to. Ang bulak ko. Minsan ang bulak sa dito. makalimutan na sa pagkasin. Mawa ato ang relasyon. Ako to, bulak taro yung trabaho ko ng bulak. Kaya ba? Hindi ba? Lusot mo dre kadak. Sa pagkasin. Lusot mo dre kaya man. Lisod lang kay maiguang mo ang tao. Tuwing lang. Tuwing na, bago lang ito eh. Isang tuwing naman siguro 2 ka buwan. Kaya ko rin mga September Wala ko na video. Wala na. Pandemic pa to ah. Oh. Wala ko na video ka pa. Kapag na yun ang gagawin. Hindi na kaya i-upload. Nagbalita dito gawin nila tikla daw na daw. Umukhang gada ba? Madilig ka. Ikaw, ako. At least, ay kalamig doon. Ito kaya nalawoy daw. Oh. Nagdala di ka ng pagkaon. Oo. Nalawoy daw, balibente. 2 ka G's. Dali! O gulay lawoy. Dihon, 2 ka G's. Lawoy na. Yan itong second white. Basta si Kanwa, na, pinagbilan ko ah. Gunitan, magpagunit mo isa. Hindi kayo guys, sa tayo na Hindi ka kanyo. na, gunit. Manalipong lagi siya. Oh. Yung gunitan. Ito, pwede ko to. Ito, pwede ito. Yung tulawasa ay kaya. Siguro ka itong kaon. Siksik ito sa una. Gamay pa. Kaya ko itong bayaw na mga ikabdi, umayaw. Hindi na ko itong hospital sa Davao. Hmm. Kahilot, tragod na kayo. Puro nila, baka Dito, dito na ilot. wala. 1986 na siguro ito. Kung kapit mo buulit, taka na gusto niya. Kahilot sa bulang. Sa bagian. Kabuhi dito ba? Sakal ko po yung kumiyat ko. Naon niya sa Kikino. Hindi na, gamit ko. Wali niya. Ano mo sa kita, ba't magkaon na taglami? Wali na yung puta na yung gantos. Apil ko itong kuhan, tarong. Magkanto puro tarong bilang tayo mo. Bulugod siya ko, pamilya. Gihilot mo, gihilot ka sa gihilot ko. Kuhan, namin manghilot ko sa lingan. Bak man daw mahayap. Tumaw mo. Wala siguro sa anak ko. Nakuhay ko, suga ni Ikay. Kaya guys, Pinahinayaw. Wala ko yung gamay ko, total control lang ako. Pamakay na ko gituan ko yung gamay kayo. Adjust lang yung gamay man.
pa pwede mamligo, no? Karang nabog mo. Kung kayo masok mo, di ka tuligo. Ang among. Okay lang. Sa pupo ng among, naglayit tayo, labi. Hindi nagaligo sa kadlaw lagi, matay ko. Ano ba? Kung hapon, magkaroon, mamligo, magkaroon. Tulagi mo na isukan mo. Ay, ay. Sabi, hindi ka bigos. Naganda kayo franchise ron. Oo. Pero balibaran na po daw. Wak pa franchise na po. Ipatawag na po daw. Sabi sunan si Alvin nga, renew naman si franchise. Gilisod-lisod lagi daw ang rinyo ron. Ilan naman ikaw ang rinyo ron? Ilan naman? Giipit na po nilang rinyo. Yung rinyo, magta. Rinyo ron, rinyo mo ron ba? Masa na makuha ka kay... Anong franchise? Kaya lisod. Oo. Yung rinyo man. Kadi na niya pa rin yun. Hindi pa rin niya, pero wala pa rin mo pirma. Tapos nag-Amerika. Pero gano'n po. Ang ano mo tawag? O niya, sige, dapat, huwag na rin niyo siya, dili sa dakpon. Kaya rin niyo naman ni boss. Wala nga, di naman pabihayo, no? Ni rin niyo ganita niya, di niyo rin niyo man. Mali, Israel lang. Pirma naman ay kulang. Pag nangis mo siguro ikuan niya. Fernandez, katong ang ayo, dali, katong ayo. Oo. Ikuan kasi... Dali, mo pirma mo na yun. Naalan siya, basta kayo gila siya. Wala sa iyo. So, pero board man. Sa... Yawa naman po siya sa city. Grabe sa... Province na po siya. Pag mga province na, mag-city na po. Thank you na. Wala na ilaw kayo eh. Nag-aircon mo dito, Demon. Nag-aircon mo. Aircon lang balay. Aircon. Nakanto naman ka pa dito ah. Hindi Panginoon ka mo. Tawagi o, tawagi Ayana o. Tawagi ah. Tawagan na kuha, ako ng kalsada. Na. Ayaw mang ba? Ayaw. Migo naman mo. Migan mo di pa. Ako ang nainawag mang ko. Indot kito atuon kay daghan kay mga hatag. Buutan pa dyan. Yung mga hatag mo yung pagkaan. Tingo ba ito? Sakit. Tingo ba? Ang bago. Paso. Paso. Ayun, mo ka na kung sa yung Facebook. Friend! Hello, may buntag lab. Oh, may buntag lab na siya na. Unsa daw yung Facebook kay mag friend request si Diamond. Wala ba na isa yung Facebook? Unsa nga yung Facebook mo lab? Lab Nasin. Sige lang guys, search na ko niya. Ha? Siguro na mo hawa. Oo. Bas mo manin. Basak mo boss. Sige lang, bye-bye. Para na inig. Buto hapon gabi. Mga masa. Hapat ligo. Nagwala ka na. Kana na ulanan. Mo na siya pag mo. Yan. Madugay ano makaparalyze na siya. Kung rino, namay advantage, dugay pa po ng paralyze. Pero antos ka sa hinay-hinay ba? Dugay pa mampod. Mas kaya. Ha? Kapag na sa tungkol mo. Ang mata. Nindot to, sa sayo-sayo pa, ipahirap na lang ito. Na, please na. Oh, sana muta ni mo. Kaligo na dito. Kami simbata. Oh. Gila. Nasimpa, di ron? Ato ni search dito. Sana sila to. Ano ba? Gara, apil cellphone ba? Kaligo na dito.
Ano? Ha? Sakit gamay? Kaya, kaya. Sakit gamay. Sakit gamay. Pagkaulaga mo. Ingani kita na kung umagsaw kayo. Pag kami lang ka lang sa sapatos lang ba? Oh. Sas, reserve sa pagkaon mo nito. Wala rin ka rin. Wala rin tulog ba? Kailan nga pa. Limim. Wala rin. Sakita ganito na igaw ko. Ito mo kung kailan ka. Palit yung sapatos na doon tayo. Sapatos mo siguro. Alas 2:30 taman po ko daw. Makalimpod pa. Ato mong sayo. Napalitan ko tapos. Ato mo nito alas 2. Stress na din. Kita ka nang kutsimbahan ay. Taas kayo. Sa oras na mo pinarog. Alin natin bangko po. Oh, okay ra magdako bangko siguro. Pwede magod paso na bangko sa kuwan. Hindi may pasunod. Dili. Ito? Sulod yung mahal. Manggut. Huwag maliw kita. Di ba na ibang ko sa buwas? Ito, wala kulang man. Daghan man imbak. Ang dami bangko mo naman. Arthritis, may tao, may ma'am. Sige, sige, sige. Kabarugon, may mo ma'am. Arthritis, mag-imino. Ano workers? Malulog ka. Tapos, dugay ko kay napin ang number. Mahilot na lang. Ano ito number? Ay, ito. Kung kabalo lang ka, ma'am, gusto kong palitan. Wala nga suki dito, manghihilot ko ka. Hindi tag number B, mahilot ako kung bala, sakit ito siya ng likod. Naada ni Piti. Kada na ni Piti, mamatag ko, doon na. Ginabada, nagtambal-tambal na. Kasi ito natin, tawagin lang kung bago kumato. Bakit na? Agoy! Agoy! Kabulong dito si tatay. Kabulong sa expression daw ng bato ba? Mga pulis! Ah! Ako nagugay sa Diyos. Yunis na.
Tinayuan. Kaya musukol og ulan. Sukulungan din ato. Ah. Masayang kung kita itong una. Ah, Bakit? Pwede yung ba? like haglok. Ay, gandok. Ulan init. Sinit ka pa. Alas bago kong pa kayo suko. Pero nabigay na. Wala. Nangala Ang manokol man ro 30 anyos no. Oo. Nokol yun no. Suko na eh. Maglapas 40, hinay na pod. Inay na. Wala di na kayo tamulit. Mga batan jud sukol oy. Marami sila ba? Sukol ay unang ay mo lagi ko pagkapasaan ako, tawgan na lang. Oh, mangin na. Mangga na yung pinagpantalon pa. Tawgan na lang ya. Padayon ang sakay no. Ya gamay ra po ni Basayro. Anam, ang ibigay gamay ra. Ako na lang ito ng kagandahan din. Lagi magkagdag mo nga. Itong lagayo, anak. Ulit na eh. Halo ko sa maestra ron. Suspended na daw ang maestra. Lagi suspend na siya. Suspended siya, kaya di mo na pwede. Undang sa kumam. Di mo rin sikat na kaya ito eskulahan. Pailan ko kung kaso. Kaya ang taga-dipid, anak mo, tanggal ni mo. Ulaw-ulaw, magkamukam. Kaya ang isa po, na eskulahan ba no? Tayo, anak, dahil na may mga maestra sa eskulahan. Suspend siya. Kaya ka din sa Itabang ba naman? Binsan mo din. Basta naman dili ka. Hindi ka madool na kayo ng gym sa sikat na kayo. Ilabay o kuan. Takintik. Nasakit ano. Natahiming yun, na bata pa good. Bakit na ito, men? Pag-intip ko to. Takintik. Bang discipline ga. Upan, discipline. Ilabay. Sakyan din na sila ba? Yung siya. Nasa komputer na ito dito siguro mamanta siya. Wala kong nilabay o pang yan. Discipline, wala kong nilabay na sa ganyan. Sige, wala kong nilabay dito. Nabili na siya sa Iya, iya. Kaya lang ang inuwang ilabay ko buhay kayo. O dili pobre. Sokol. Aha, paupo ko ka. Pildi ka, may reklamo boss. Hindi eh. Pildi ka. Hindi mo na abusar. May naman na pwede dahil labayan ng estudyante di ay kuhan. Langgana. Abusar mo na sa kuwan. Kuhan man good siya, di po ka pwede ka raso. Kuhan man good, gano'n. Kahit nag-urong bata, di man siguro pwede na. Hindi mo na. Kaya? Para sa pagkakamay sa grade 1 ka, kapilang mo na lipstick. Testing, may kong dupa. Ano? Pero wala naman sa una, no? Wala ray. Wala po kung magsaba, kay isog mo ito kung mama sa una. Kung magsaba ka, magkano. Gahay mo lang ulo. Tanan ni sa baan, tindog. Pero may nang reklamo, no? Wala na daw naman. Ano tama eh. Ha? Wala mo rin ako kay Kapalo lang disiplina ko to. Oo. Kuya, pag may disiplina mo ito na, mas isog pa sa una ba? Kaysa karon? mistake nga. Pagkas kay mistake, ibunag blackboard sa baka. Dali niya. Hindi no? Karon, batin mga butana sa mga kanay. Dili halos kadapat ba, no? Adlok mo lang sa balaod ko. Ano mo lang, kuwan. Sipigrahon ko ba? Karon, dili nakadisiplina, no? Sabi ng bata ay bahala. Hindi na. Kuwan, nagay rin daw. Balaod ko ng child ko sila. Oh. Pati sa mga inahan, bawal. Basta na, ebidensya. Sabi na nakita ang bunok, sabi ka ba?
Ako. Freeze. Vámonos. Pagpasa ka rin ha? Di, ginay. Karoon na kong ma, di sa tamaligo. Yan. Shout out, shout out.